Basta mga kapadyak, andito ako ngayon sa Bisikleta Win Biyahe sa Piñas Branch. Sa video na to, i-check natin yung mga bagong dating nila ng RSD frames tsaka built bikes. Sila kasi yung official distributor ng RSD bikes dito sa Pilipinas. Bali, may dumating na dalawang model, yung RSD Middle Child V2 tsaka yung RSD Sergeant. Available yun sa frame set, available din sa built bike. So, ito nasa likod ko, ito yung mga built bike. Ibabike check natin mamaya. Ito yung box ng frame, nakalagay yung RSD. Unbox muna natin. Bali, naka-plastic siya. Tapos yan, may styro pa. Tapos, may kasama pa. Eto, Sergeant pala to. Yun lang. Sa mga hindi familiar sa RSD brand, yung RSD bikes galing pa yung Canada. Mga bikes nila, designed in Canada, tapos made in Taiwan. Sa MTB, pag sinabing Canada, syempre, andyan yung mecca ng mountain biking kung tawagin, di ba? Andyan yung Whistler Bike Park. Ang ibig sabihin pala ng RSD, rubber side down. Yun yung meaning ng acronym na RSD. Eto mga kapadyak, yung RSD Sergeant. Aggressive hardtail, pang trail, all mountain. Kung enduro trucks, kaya naman yan. Yung frames pala ng RSD, merong aluminum, meron ding chromoly. Available din yung ganong variant dito sa Bisikleta Win Biyahe. Ito yung raw yung finish. Tapos mayroon pa tong kulay blue. Ito. Yan yung kulay blue. Decal, simple lang. RSD logo lang dito sa down tube. Yung frame model nandito sa top tube. Ayan, Sergeant B4. Tapos rubber side down dito sa chainstay. RSD logo dito sa seat tube. May badge dito nakalagay, design in Ontario. Made in Taiwan. Sa head tube, meron siyang badge na alloy. Yung mga ganyan, mga small details na nakadagdag ng pagka-premium ng isang bike frame. First impression dito sa frames ng RSD. Napaka-burly ng mga frames nila. Sa lalaki ng mga tubings, grabe yung mga welding. Overbuilt na akong overbuilt, pero yun naman gusto natin, di ba? Pagka sa mga ganitong klase ng bike. Yung ganun, maaasahan natin na matibay talaga. Ito yan yung welds, oh. Ganda yung pagkaka-weld. Tapos, meron pa ditong gasset sa ilalim. May suporta pa dito. External yung cable routing niya para sa shifter, brake cable. Saka yung initial na cable para sa dropper. Pero yung dropper na gagamitin mo dito, internal pa rin. Dito papasok. Yung external cable routing sa mga frame, basta maganda yung pagkaka-execute. Preferred ko din yun kasi mas madali yung maintenance. Pagdating sa installation or kung magka-problema, meron kang kailangan paltan, hindi ka ma-hassle mag-internal cable routing. Dito din, may support. Tapos, yung seat tube dito, straight na straight. Yung mga ganyan seat tube, ayan yung sukansok na gagamitan ng mahahabang dropper post. Merong mga rack bosses dito. Dito meron. Tapos, meron din dito. Itong bike na to, pwede mo itong gamitin pang bike packing. Kung ganun yung gusto mong gawing setup sa kanya, pwede din. Tapos, meron din isang ISCG mount para sa chain guide dito. Yung bottom bracket niya, threaded. Kaya yun yung maganda rin dito, threaded na yung BB niya. Pag threaded yung BB, hindi ka bibigyan ng sakit sa ulo katagalan. Hindi siya prone na magkaroon ng lagitik, mga langit-ngit, ganun. Kaya, okay kasi ginawan threaded na yung BB dito. Etong part na to ng chainstay, solid siya na aluminum. Yung mga ganitong design sa mga chainstay, para yan makakapag-accommodate ng malaking tire clearance. Tsaka syempre, para mas tumibay din yung part na yan. May logo pa ng RSD dito. Ito kasi yung Sergeant, super boost yung hub spacing niya. Mas malaki pa siya sa boost. Pag mas malaki yung hub spacing, mas malaki yung tire clearance na pwede. Dito yan, makita nyo, sobrang laki ng buka dito. Sobrang laki din ng buka dito. Sobrang laki ng space. Meron din battle cage mount dito. Yung dropout nito, sliding. Kung gusto mo laruin yung chainstay length niya, pwede mo siyang ma-adjust. Kung gusto mo maiksi, pasok mo lang dito. Kung gusto mo mahaba, ilabas mo lang na gano'n, na-adjust siya. Sliding kasi yung dropout niya. Pwede mo rin tong single speed na setup, hindi ka mahirapan kasi nga, ayan, sliding yung dropout niya. Ito yung box na kasama dun sa frame. Check natin kung anong laman. Oh, may kasama pa nito, chainstay protector. Yan nakalagay, rubber side down, RSD. By Lizard Skin. Hindi siya karaniwan lang na chainstay protector kasi itong part na to, yan. Parang goma siya. Nakakatulong yun na mapatahimik yung drivetrain kasi kapag kumakalampag yan, hahataw sa chainstay mo. Kaya gumagamit yung ganito. Mabangan dito. May stickers din nakasama. Ayan, RSD. May seat clamp na siya nakasama. Quick release seat clamp, RSD branded. Tapos ito yung mga grommets niya. May dalawang grommets. Yung grommets na to para to dun sa cabling nung sa dropper post. May kasama ding axle. Ito, SRAM na brand na axle yung kasama. Baka quick release yung style ng axle niya. Ito naman mga kapadyak yung RSD Middle Child. Itong version na to, ito yung chromoly na version. Yung Middle Child, available din yan sa chromoly tsaka sa aluminum na frame material. Pag chromoly, makahalata mo na kaagad, mas mapapayat yung mga tubings na ginamit. Pero kahit na mapayat yan, syempre, chromoly steel yan, sobrang tibay niyan. Model, ayan, Middle Child. Purple yung kulay nitong frame na to, na glossy, na parang metallic, ganun yung dating. RSD logo dito sa down tube. Dito sa head tube, ayan, meron siyang head badge. Aluminum head badge din, cabling, MC clip, seat clamp din na RSD branded. Quick release. Pati yung axle niya, SRAM din yung gumawa. Battle gauge mount, meron external cable routing pa rin sa shifter tsaka sa brake cable. Pati din sa kalahati ng dropper post cable externally routed. Pero papasok pa rin siya dito sa seat tube niya. Para din sa mga internal na dropper post. Hindi ko pala nabanggit kanina din sa Sergeant, yung head tube nun straight. Tapos ito din, straight din yung head tube nito. Bali pagka ganito mga klase ng frame, para makagamit ka ng tapered na klase ng fork, gagamit ka ng headset na
EC44 dun sa ilalim. Bali, yun yung external cup na pang 44mm na butas ng head tube para makagamit ka ng mga tapered na fork. Bottom bracket, threaded. Dito may suporta pa dito. Diretso-diretso din yung seat tube nito para dun nga makagamit ng mahabang mga dropper post. May support pa dito. Ganun din, sliding din yung drop out. Through axle, boost spacing. Solid pa din yung ginamit dito na chain stay yoke dito sa part na to. Para matibay, tsaka malaki yung tire clearance na masalpak. Pag chromoly ng mga frame, kung ikukumpara mo sa counterpart niya na aluminum frame, syempre mas mabigat yung chromoly. Pero meron kasi mga riders na mas prefer yung ride feel ng chromoly na frame. Ito naman yung RSD Middle Child V2 na aluminum version. Mas mataba yung ginamit ng mga tubings dito sa aluminum. Kung ikukumpara natin dito sa chromoly, kasi syempre, ganun yung physical properties ng metal. Sa aluminum, kailangan mataba para mamatch niya yung klase ng tibay na nawa-provide ng mas mapayat na tubing sa steel. Sobrang burly, sobrang beefy ng mga tubings na ginamit. Sobrang solid niyan. Dito sa top tube, andyan yung model name. Ayan, nakalagay Middle Child. Sa down tube, yung RSD logo. Sa head tube, ayan, may badge pa din siya. May decals dito nakalagay, Design in Ontario. RSD logo rin dito, Made in Taiwan. Rubber side down dito sa chainstay. Ayan pa din yung kanilang signature na chainstay yoke. Kabilaan, parehong solid billet na aluminum. May RSD engraving dito. Bottom bracket, threaded pa din. Ito yung raw finish na aluminum. Meron pang isang kulay nito. Kulay itim naman. May gasset din dito. So, dagdag support yan. Meron pa rin support dito. Tapos yan, may bridge din dito. Suporta pa din yan. Straight seat tube para masalpakan siya ng mahabang travel na dropper post. Naka-external cable routing pa din sa shifter tsaka sa brake cable. Pati din dun sa dropper post kalahati. External. Tapos papasok pa rin dito sa seat. Para sa internal na dropper post. Sliding drop out. Yan. Pwede mong malaro yung geometry ng bike. Kung gusto mo playful, jumpy, malaro na bike, ginagawa doon. Pinapaiksi yung chainstay. Kung gusto mo naman sobrang stable sa mga lusong, hinahabaan nila yung chainstay. Na-adjust dito kasi sliding yung dropout niya. Pwede mong ma-adjust. Head tube, 44 pa din. Zero stock, 44 sa taas. External cup, 44 sa ilalim kung gagamit ka ng tapered na klase ng fork. Small and medium daw yung frame size na available para sa mga RSD frames na dumating. Yung prices ng mga frames, nalagay ko na lang dyan sa screen. Kung interested kayo mag-avail, pwede nyo kontakin sa Facebook yung page ng Bisikleta Buenviaje. Lalagay ko sa description yung link. Pwede nyo silang kontakin directly kung gusto nyo mag-purchase ng mga RSD na frames. Ito naman mga kapadyak, yung mga built bike ng RSD. Kung gusto nyo buo na, ready to ride na kagad, meron din dito sa Bisikleta Buenviaje available din. Meron ditong buo na middle child, sergeant, tsaka middle child pa uli yung isa. Itong dalawang middle child dito, pareho lang ng specs kasi yun yung buo dun sa built bike ng middle child V2. Kaya ba na sila ng kulay? Itong sergeant na available dito sa kanila, iba yung mga components na nakabit compared dito sa middle child na to. Ito yung middle child V2. Yung fork niya, DVO Diamond T3. Drivetrain nito, naka-SRAM GX na setup sa crank, sa RD, sa shifter, even sa cassette, tsaka sa chain. Yung brake set naman nakagay dito is SRAM level T. Yung rotor, SRAM na din. Sa wheel set naman, Sandingle SRC, yung hubs na ginamit. Sandingle Durok yung rims, Durok 35. Yung tires, DHR2 na 2.3 sa likod. DHF na 2.3 din dito sa harap na 29er. Other components, yung seat clamp, ayan yung kasama dun sa frame kit. Tapos, KS Lev yung dropper seat post, naka-dropper na to. Out of the box, yung built bike. Race space yung handlebar. FSA Comet naman yung stem. Yung grips, Lizard Skin. Yung headset, Cane Creek. Ito yung tsura ng EC44 na headset. Sa ilalim, external cap siya para magkasya yung headset bearing na swak para dun sa tapered na steerer tube ng fork. Yung kulay blue naman dito, ito naman yung Sergeant B4 na built bike. DVO Diamond din yung ginamit na fork. Same dun sa middle child. Ito palang DVO na fork, meron na siyang fender din nakasama. Ito yung fender na specific dito para sa fork na pwede mabolt dun sa mismong arc ng fork. Same headset, Cane Creek din na external cap dito sa ilalim. Drivetrain nito, naka-Diore naman to na 12 speed. Race space yung crank. The rest ng drivetrain, yung shifter, yung RD, yung chain, yung cassette. Diore M6100 yung ginamit dito sa build nitong Sergeant. Brake set, ganun pa rin, SRAM level pa rin. Dito na iba yung wheel set nito kasi yung hubs na sinalpak dito sa Sergeant B4 na build bike na ino-offer ni Bisikleta Buenviaje, naka-tune na hubs, yung microspline na version para dun sa M6100 na Diore. Ito naman yung XD drive na tune na hubs. Itong tune na hubs, made in Germany. Si Bisikleta Buenviaje din yung nagkikerry nito dito sa Pilipinas. Sobrang gaan, grabe. Yung rims, DT Swiss M462. Tapos, DHR, DHF din yung setup. 29 by 2.6 yung lapad ng tires front and rear dito sa Sergeant. Ito naman kasing Sergeant, sobrang laki ng tire clearance niya. Naka 2.6 siya ngayon, malaki pa yung natitirang tire clearance. Hindi ka mabibitin sa tire clearance dito sa Sergeant. Itong kulay itim na to, ito yung isang middle child. Same specs lang dun sa raw finish. Pareho lang sila. Bale, kulay lang yung nagkaiba. So kung interested kayo mag-purchase build bike na agad, pwede nyo kontakin sila sa FB page nila na nandiyan sa description. Kung gusto nyo magbuo ng aggressive na hardtail bike, pwede nyo makonsider tong RSD middle child V2 or yung RSD Sergeant
Sergeant D4 na hardtail frame. Yung frames sa yung built bike, available yan dito sa Bisikleta with Biyahe. Yung branch nila dito sa may Las Piñas. Kung malapit kayo sa area, pwede nyo i-visit. Gusto nyo mag-avail ng ganito. Kung nasa malayo naman kayo, tumatanggap naman daw sila ng shipping. So pwede nila i-ship sa inyo or i-deliver. Pwede din. For more updates sa mga bikes, mga brands, mga parts, yung mga kinikerry ni Bisikleta with Biyahe, visit nyo lang yung website nila. Lagi ko din nyo sa description yung link. Kasi doon pinopost naman na nila kung ano yung mga dumadating sa kanila, mga new arrivals, yung mga brands na hawak nila, yung mga parts, yung mga frames, yung mga available nila ng mga items. Doon sa website nila, madali nyo makikita lahat. Syempre, like and follow na din sa FB page nila. Yun sa description yung link. Kung may inquiries kayo, pwede nyo na i-direct. Kung meron sa inyo gustong maging dealer ng RSD bike, pwede nyo i-contact si Bisikleta with Biyahe kasi open daw sila for dealership ng RSD bike. Sila kasi yung main distributor dito sa Pilipinas. Kung gusto nyo din i-carry yung brand na RSD, message nyo na sila. Kontakin nyo na sila. That's it for this video. Ride safe mga kapadyak.